Dito. Apa ya George? Lumag kang manan. Dito kami sa Sapa Grande. Malalawang lupa dito. Tomboy Probinsya. Lagi ini. Sumalok yan tayo. Kan? Si kamilangan sa pagkahat pa ako ang mabaling magkati mo itong preso na yung bati kita. Oh. Sige, area. Hindi ko binanatan George. Nya? Ano, may isang gasa. Nagam. Alright guys, nandito naman kami. Solar Squad. Bali, dito kami ngayon sa middle of nowhere.